So, ito yung bagong bahay namin, guys. Kakalipat lang namin kahapon. Ayan. Hindi ko na-vlog yung nauna kasi pagod na ang lola nyo. Ito yung sala namin. Ayan, makalat pa. So guys, ito yung kusina namin. Makalat pa. Hello, Sushmita! So, buksan na natin yung mga cabinet. Oh. Wow! Caldereta! 555! So, yan yung mga madali ang luto pag tinatamad na. So, look at our lutoan, guys. Electric, gas, electric stove pala. Oh my God, sorry naman. Ayan. Fully furnished naman na, guys. May mga plato-plato na, may kaserola. Ayan. Kaserola ng kupong-kupong. Ay, may pressure cooker. Ala, hindi ko alam gamitin yan. Baka sumabog. O, diba? May pangsuk na. Bakit ang dami naman? Kala mo may barangay. So, itong water namin is refillable yan. May panggawa tayo. Ay, namimiss ko na yung gawang pistachio. Yun yung favorite ko pag may mga gawa-gawa na kasali sa catering. So, paano gawin yon? Hindi ka, paggawa ka. Anong ingredients mo? Send ko sa'yo yung So, wala pa kami, gamit dyan. Lagay ng plato. Kulang pa kami. Ay, yung washing machine. Yung washing machine namin. Washing machine namin, high-tech yan. Ayan, may sanitation pa. Oh my God. Deodorization pa. Pag may putok yung maglalaba dito, sakto. Tama-tama yung yung mahirap magbanggit ng live. Basta yun na yun. Dito nababagay yung mga damit nila. Kasi hindi nalalaban ng maayos kaya may mga jutok sila. Oh my God. High-tech tong namin. Sasampay mo na lang tuyo na. Dahil bagong lipat ang mga lola nyo, wala pang laman yung ref namin. Yan. Okay. Laman pang sinigang, pero walang isisigang. Yan. Konti naman niya, diba? Hindi pa kami nakapamalengke. Hindi nawawala ang itlog, ang betlog. Itlog na maalat. Yan. Diba? Pagkain Pinoy tayo. Yan tayo. Pinoy tayo. Ay, yung Quaker Oat ko, nakalimutan ko na yata yun. Ito yung CR namin. Yan. Madali ang lang tayo, guys. Pasada. Ito yung kwarto ng mga maldita. Yan. Yan. Ay, same lang pala tayo ng cabinet, no? Ang gulo. Parang nabagyo, Parang bagyo yung higaan nila. Higaan namin parang di nagugulo. Tadan! Kwarto namin. Ni Rochelle. Rochelle! Paramdam ka naman, Rochelle! Asan ka, Rochelle? Hindi kasi natutulog dito yung kakwarto ko. Ang daming phone. Yan yamanin. Mga piniplay ko yan, guys. Yan. Welcome to Jumeirah Tower! Diba? Ang gulo-gulo pa. Isang box pampaganda, animal. This is
This is Akiana's Vlog. Welcome to my channel, Akiana's Vlog. Sa mga hindi pa po napag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo. And please don't forget to click the bell button para lagi po kayo ma-notify pag may bago akong mga ina-upload na videos. Okay? So, ito yung bagong bahay namin, guys. Kung inyo pong makikita, magulo pa kasi kakalipat lang namin kahapon. Yan. So, ang gulo pa guys, no? Kaya, masakit ang aking buong katawan. Ayan. Hirap-hirap maglipat. Actually, thank you sa mga nagbuhat-buhat ng mga gamit namin kasi tinulungan kami na aming company. Yan. Na ilipat yung mga gamit namin. Dito kami nalipat sa Jumeirah Building. Malapit lang naman sa Beering Road. So, mga kabayan dyan. Diba? So, kunting ayos lang. Ayos na siya. Yan. Bandi na tayo makalat. Kailangan ayusin na natin. Yan ang hirap sa maglilipat. Yan, nakakapagod. Hello guys! Good morning! Ay, luluto mo. Tilapia na naman. Oh my God. Wow! Ang sarap. Vlogger ko. Hello. Vlogger. Tapos, anong sabaw? Crab. And corn. Crab corn? Crab corn? May crab corn pala. Meat. So, yan na yung kalat nila, guys. Di pa nagliligpit. Dadan! Dadan! So, ito na guys. Papasok na tayo sa gym. Ayan. So, ito na. Nandito na tayo sa gym. Siyempre, hindi tayo makapasok dyan kung wala tayong card. Ayan. So, dadan! Ito na yung gym. Ayan. Ayan. Pwede na guys. Ayan. Meron sila yan. Ayan. Yan, nakikita yung mga equipments nila. Yan. Sa mga mahilig mag-workout, nag-workout dito kahit gabing-gabi na. Sarang eh. Yan. Yung mga treadmills. Treadmills nila, guys. Tatapos ko lang mag-workout, guys. Ayan. Ito. Ay, paano ba to? Ito para sa chest. Para sa chest workout. Yan. Dito para sa mga chest. Ayan. Para sa mga mahilig mag-workout, punta na kayo dito guys. Dito sa Jumeirah. Kung tenant ka dito sa Jumeirah, free. So, yan. Yung gym dito is 24 hours. So, yun na nga guys, katatapos ko lang mag-workout. Nag-start ako ng 11:45, natapos ako ng mga 1:30. Start na ulit tayo mag-workout. Matagal akong hindi nakapag-workout dahil sobrang busy. Ngayon bibigyan ko na ng oras para hindi na tayo ang laki ng tiyan.
Nakalaki ng tiyan ko. So, balik, Alindog tayo ulit. Wala na akong muscle, pero tabs na. So, yun na nga guys, naipakita ko yung gym ng aming accommodation, Jumeirah Accommodation, Jumeirah Tower. So, pwede ka mag-gym dito anytime. Pero sabi nila, bawal lang outside. Siyempre, hindi ka naman tenant dito, so bawal ka. And then, so good luck sa akin, na sana din ako tamarin. Bigyan ko na ng time ang aking sarili para balik Alindog tayo. So, yun na nga. Abangan nyo yung iba kong mga workout. Sana hindi na tayo tamarin. So, hanggang dito na lang guys. Thank you so much. Thank you so much sa lahat ng aking subscribers. Patuloy nyo lang pa akong subaybayan. And, nataya ko. And, so yun na nga. Thank you so much guys. Please don't forget to subscribe my channel, Akiana's Vlog. And please don't forget to click the bell button para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na video. So, hanggang sa muli guys. Thank you for watching. Bye! So, yung bahay natin nasa 4th floor. Lah! Hindi ko na kung... what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own, 'cause if you